Hello guys! Magandang hapon. Oh my gosh, kinakabahan ako. Nilabas ko si Tonton sa parking pero bigla akong inatake ng kaba. Nagpaparescue ako kay Jepoy. Ay guys, kaya ko naman pero naghahalo-halo yung basta natakot ako bigla. So ayun, natay ko lang si Jepoy kasi magdi-deliver kami. Hindi kasi pwede si Froggy gawa ng may pinapagawa ako, pinapatapos kong papintura yung RMK. And then may mga tinatapos siya sa bahay. Colors. Ano ba guys? Kaya ko ba ito? Oh my God! Oh my God. Iwan ko pa. Ayun. Kaya natin to. Kasi kagabi nag-practice kami sa MOA. Sabi ko yung mga paliko-liko lang naman ang kailangan kong i-master. Tapos yung pagtingin sa mga side mirror. Tapos dito sa salamin na to. Ito. Kasi pag may mga kasalubog na bigla akong kinakabahan. Oh my gosh. Pero tingnan ko pag nandito na si Jepoy para may guide din ako. Okay? Acha! Ayun na, rescue. Bukas yan. Ikaw na. Ginakabahan ako. Ikaw na. Nagutom mo. Di ba pala kumakain eh. Siya na lang magdadrive guys. Hindi na ako. More practice na muna bago ko dalhin mag-isa yun. Pero nag-practice sa kami kagabi sa MOA. Kaya nagkalakas loob ako na ako lang mag-isa, ilabas ko siya. Kaso, nung nagkumpulan na yung mga sasakyan eh, ayun na. Na-stop na. Pauwi na kami guys. Alas 5 na ako. Sana di kayo mabutan ng mega traffic. Yan, si Japong na yung nagmaneho eh. At nervous ang lula nyo. Mga mga isang buwan na practice pa guys. Ako na baga nang mag-drive yan. Buti ando siya. Kailan mapasok mo? Wala nang tapos. Alin? Sa school? Sa school. Wala pa. Next week. Ayun, talagang message ko siya. Help! Dito ako saya. Colors! Kain tayo guys. Dito na kami ni Japong sa store. Nakabalik na kami. Ayun, nagluto si mama ng ng nilagang. Ayun na. Ginataang saging tsaka kamote. Tapos with pancit bicol na binili niya dyan sa isang restaurant. Muna paabot ako ng maliit lang. Yung yung pula na plato. Tapos bumili ulit ako ng ng barbecue. Kain tayo. Nagutom na ako kasi. Ay, nag-lunch naman ako pero hindi ako nag-breakfast. Nagutom ako. Sige, patong doon. Guys. Ha? Sarap no? Kain tayo guys. Hala! Lagot, binag na si Lucas! Lagot! Gusto naman! Gusto naman yan! Ay, sus! Gusto naman yan! Ang bigat niya! Tapos, gagalaw-galaw pa dyan. Hala, likot! Ayun guys, alas 8 na. Uwi na kami. Ano yan? Mga daldala mo lagi? Good morning guys. Ninit ko lang tong yung inulam namin kahapon. Ayun, hindi ko na vlog to. Paano pagluto. Pero alam niyo naman na to. Mostly sinigang sa miso. Yun, medyo madilaw lang kasi yung miso kasi na nabili ko is parang may kulay. Kaya nagdilaw siya. Ayun, yung isda niya is tuna. Ayan, puro laman. Tapos madaming gulay. Tapos may labanos. Ayan, sarap nito kasi kahapon ko eh. Alam niyo ba basta may mga sabaw. Pag kinabukasan lalo sumasarap. Yun, tapos may may din siya. Nilagyan ko ng kamyas. Ayan, masarap to sa sausawan. Lagyan natin dyan. May sili kalamansi. Tapos ito sili. Yung kain na tayo guys. May sinangag, nagsarag si Sel. Tapos may kanin. Gusto ko yung plain rice kapag kaganta yung mga ulam. Ikaw, Paknit? Ha? Gutom na ikaw? Gutom na ikaw? Gutom na ikaw? Hi! Si Maggie lagi nakatambay dyan guys. Sa hagdod. Miggy! Ba't dyan ka lagi? Ha? Uy, sus! Si Paknat naman. Huy!
Kumuha na dyan kalapati, ha. Ito kalapati to, guys. Sa ano to, sa secretary nung dito sa apartment. Naglilimlim eh. May ano na, may anak na siya. Ayun. Tapos may mga ano dito, may mga aloe vera. Kinakain daw to. May nakita ko na ito, or may na panood ako. Binabalata, tapos yung laman niya kinakain. Kasi minsan parang Makati yan eh. Diba? Tama ba ako? Ayun, tapos may oregano. Ito cactus, ang galing. Ang taas na. Miggy! Saan ka punta? Shhh! Miggy! Naku. Babae yun talaga. Poknat, wag ka na sumunod. Ito ka lang. Yan. Si BK, oh. Hindi dito, dali! Mailap si BK ngayon sa camera. Wala! Pati may mga guys. Sali ka rito. Okay. BK. Dito ka, nood ka TV. Dali na. Huwag ka dyan yung kwarto nyo lang. Ka dito. Patandyan ka na naman. Ha? Sabi ko bawal ka dyan. Saan si Maggie? Ha? Saan? Ayun. Ayun si Maggie. Tatambay ka na naman sa labas eh. Ayun guys, naglilinis na ako ng ano, sa vanity ko. Chubanes. Vanete. Vanity-vanityhan. Tapos si Chris tsaka si Froggy umuwi ng ano ng Pasig kasi birthday ka ni Mami. Hindi na ako sumama. Sabi ko kayo na lang kasi nga dami kong gagawin. Tapos ayun. Punta pa akong store kasi madami pa kami lalagyan ng stickers and may mga darating pang supply. Kaya yun. Colors. Ayan na. Ang pa-fur ni Mayora. Nilagyan ko na. Ano nilagay ko guys? Yung parang gray. Kasi pag puti, mabilis ano. Di ba yung alikabok dito sa Maynila? Eh, wagas. So at least dito hindi masyadong halata yung mga alikabok. So yan lang. Simple lang naman kung anong mga ginagamit ko guys. Yan yung nilabas ko. Hindi ako tawag dito makeup artist or makeup enthusiast. Kung ano lang, yung ginagamit ko sa sarili ko, yun lang talaga binibili ko kasi mostly yung mga nakikita ko sa ano sa review, sa mga ang hilig ko manood ng mga reviews ng makeup reviews, ganun-ganun, pero hindi sila effective sa akin lalo sa mga foundation kasi ang pagmumukha ko ngayon, may sumpa. Tapos hindi, oily talaga ako kaya nahunaw ako sa foundation. CC cream tsaka ano. Yun. May long. Simple. Yan lang talaga guys. Sa lahat na meron ako. Dilabas ko. O diba? Hindi ko na dadagdagan yan kasi sayang naman. Pero yung iba nga napamigay ko na yung mga binigay na palette ni ano ni Sis Dekya. Hi Dek! Kung nanonood ka pa, taga Canada. Nag-vlog din siya before kaso busy yata siya sa career niya as nurse. Kaya yun din na siya nag-upload. Tapos yun lang. Yun lang. Ayun lang talaga. So, yun. Tara na, paknit. Uwisil natin dito yung mga basurang nakuha ko. Ito pala guys, ang cute na ito. Nabili ko sa Miniso. Ayan, basurahan ng mga pag nag-toner ka or pangkalugaan ka. Tawag daw yung pangkalugaan. Cotton buds. Ayan, so may maliit na ano dito. Maliit na trash can para sa mga cotton nga. So, yun lang. Let's go na Poknat. Tapos, kukunin din kasi ni Froggy yung ano niya sa computer doon sa Pasig daw. Ano ba yun? Parang memory stick. Kasi nasira na naman. Kaya ganyan na itsura niyan. Yun. Tapos, dito, kumustahin natin si ginagawa niya kahapon. Ayan. MKR na siya. Hindi na RMK. Okay. Matapang pala yung amoy niyan eh, no? Kaloka. Tapos, ayan yung mga tanim pa. Sana maayos ko kaya hindi ako sumama para mas madami ako magawa kasi si Mami hindi rin naman ganun kagarbo yung pag mag-birthday kasi matanda na. So, ang gusto lang naman nun is mabisita siya ni Froggy at ni Chris. Kaya si Chris na yung pinasama ko kasi birang dumalaw doon. Tapos yan sabi ko after lunch, kailangan nandito na sila kasi pupunta kaming Baclaran, bibili ko si Chris ng mga uniform. Kasi
Magbabago lahat ng uniform niya. Tumaba ng bongga yung anak ko, hindi na kasya. So lang guys. Linis-linis tayo. May natira pa sayang. Saan ko ito lalagay? Pinupit ko lang kasi. Umuulan guys. So, yay! Tagulan na. Ang sarap nilang pakinggan. Yung tulo sa sa bubong. Hey, bakit? Pasok, dali. Wala sila dyan? Wala na kaya milok. Walang tao dyan? Tara na, dali. Dali na. Dali. Dan. Poknot. Nabantay mo na naman yung pusa. Ha? May pusa kasi rito eh. Nung nagkakalmot dyan sa nakaroll yung carpet. Kaaway yun nila eh. Kaya lagi nandito yan eh. Poknot! Pogi! Ay, wait. Tignan natin pag nakita niya sarili niya sa camera. Poknot to. Hala. Sino yan? Ayun o. Oh. Ay, di niya kita. Ito o. Ito ka o. Ay! Namula yung ko guys, so kinuspos ko. Para nung sabon talaga, yung mashiro. Medyo humupdate siya, which is okay lang naman. Tapos sinabon ko pa ng bongga. Ano? Huwag may gamot yung bebe. Tapos nilagyan ko siya ng Amaze Balm. Yung pati yung noo ko. Punta na sana si Sel sa Smart Padala kaso walang susi. Nakifroggy susi ko sa gate. Antayin na lang namin si Ate Remy. Napaknit. Pogi. Oh, thank you. Na yan, banga. Ay. Hi, Kay. Oh, mag-hi ka na sa guys. Hi! Bakit may ilap ka minsan? Ba't minsan nakatago ka lagi? Minsan nakatago lagi. Ba't nakatago ka minsan? Ha? Natatakot ka ba sa akin? Sino pinapakagat niya yung kamay niya? Natatakot ka ba sa akin? Hindi pali. Ganito ka natatakot. Hi guys! Hi guys! Mag-i-school na ba si Kay? Hindi pa. Kailan ka mag-i-school? Pero may ano ka na, diba? Yung magaling yan guys, magkulay. Na? Binila ko siya ng drawing book, tsaka Crayola. Ayan, naman niya si Poknot. Friends sila ni Poknot. Malaki pa si Poknot eh, oh. Oh, si Poknot lumaki na. Ikaw maliit pa rin. Ay ka na sa guys. Hi guys. Oh, sabihin mo na ulit pangalan mo. My name is ano? Is Pangalan mo? Kisha Faye. Garcia. Ilang taon ka na? 4. Saan ka nakatira? Taga San Nicolas ba ako Maririsburg. Yay! Masugat pala di pa kanap dito. Oo nga eh. Nakamot niya kasi. Ang gandang lashes niya, no? Pati naman mata mo. Pikit mo mata mo. Oh, haba. Sarap tulog niya, no? Chaba-chaba. Harap puro tinang ano. Pisngi eh. Ayun guys, ito na ako sa sa store. Kakaayos lang ng BPI kaya wala kami masyadong shipping. Kasi mostly nagbabayad sa BPI, sa BDO. Eh since sira ng 2 araw yung BPI. Siyempre magbe-BDO yung iba. Eh wagas naman sa yun, sa haba yun, diba? Kaya yung ending, wala muna nagsipagbayad. Kaya yun, walang shipping ng... Ay, meron naman. Kahapon meron. Ngayon lang ata walang shipping. Ayun. Kain tayo. Bumili ako ng wala pa akong lunch eh. Ano ba to? Hindi ko alam kung dito squid ball sa chicken ball eh.
Ay, masarap. Tapos sagu yung tira ni Inday na ano. Nain ko na tapos may tinapay pa ako. Gutom lang guys. Kasi hindi rin kami kumain sa ano sa bahay. Hindi na kami nagluto. Kasi wala nga yung mag-ama ko. Yung si Sel lang naman yung kumain doon tsaka si BK. Kain tayo. Ay! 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 Takaw yan o. Kanina pa yung papasubok yung wawa o. Oh. Wow! Ay! Yung put ng manok na yung labi na yan oh. Bilog na bilog eh. Hi guys! Okay ka na, wala pa si ate eh. Hi po. Hi po. Ganda ni Inday guys. Ganda siya. Nag-CR lang naman yan, nagkulot pa talaga siya. Ayan yung binili kong ano, mermaid. Waves. Tama, mermaid. Mermaid. Mermaid ba? Mermaid. Mermaid waves. Ayan. Tinesting niya, ganders. And nilagay niya rin ako. Tada! Ayan si Bunso. Salbahay na ito. Yak! Sabi niya kanina. Ano yun? Mr. Pogi ba yun ng Libertad? Kufol! Kapalit ito, Papsino! Kaya ba no? Magkamukha pala kayo niyan eh, no? Yung pisngi nyo eh. Pareho ni Lucas eh, no? Sa mami pala nakuha yung pisngi eh. Baba. Bilog. Bilog. Pero pa kay Kuya Pep eh. Bilog. Ayaw? Yung binti kay Kuya Pep. Sakar. Bilog na sakar. Ah! Ooh! Ooh! Aba na Smile, smile. tulog. Smile. One! Up. Up na! Ooh! Strong na! Strong na tuloy! Iya marunong. Chin yung things yung marunong. Siyempre! Strong. Ano pa lang yun eh? 6 months pa lang eh. Bigat no? Grabe. Mayaw mo na? Ha? Mayaw mo na? Uy! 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 Ay, kita yung titwa! Ay! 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 Bakit ka ah? Ang bigat mo kaya. Alipogok! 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 Buka daw. Hindi po. Simple lang ito ng lapang dyan, oh. Parang mukhang Koreano si Bunso, eh. Lalo na nakaganyan siya, Chero. Lalo nakaganto siya ng coat, eh. Gong Yu, shout sa'yo. Papalitan na kita. Sino si Gong Yu? Ang goblin. Hoy! Feeling. OL. Ang naman nito. Yung panga pala yung mukha ka mo. Naka-shirt na ganyan eh. Ano yung forma, di ba? Ano tawag dito? Online interview. Ano niya pala mo? Ano Pero lang. naka-shirt ka lang. Misis ang ano. Grabe! Dati ganyan lang siya kay Lucas. Kinakarga-karga namin. Ngayon, dumbuholon eh. Tayo hindi na lumaki sila. Oo nga eh. Buhatin niyo pa naman kami. Grabe. Hindi ako naman nabubuhat ni Bonso eh. Yung piggyback ride kami yan eh. Basta may sapatos, lalo. Ay, yun tayo eh. Wag na guys. Cancel na yun. Ano ginawa sa iyo? Baka maano niya, mabasag sa bigat mo. Suko na nanay mo sa iyo eh. No? Ang bigat. Yan, uwi na ako. Kiss na kita, Moy. Uwi na sa Moy. Gusto. Kiss na. Nagagalit na yun. Bakit, Bunso? Pagkaya naman problema niya. Balik na sila. Tinapoy, naubos niya nga eh. Ubos na nga, oh. Tinan mo, plastic na lang. Bye-bye! Bye-bye! Mamaya dyan na si ate. Bye-bye! Bye po. Bye-bye po, guys! Shupaw! Shupaw! Wow. Shupaw! Pauwi na
ako guys. Tricycle na lang ako. Tapos sumaglit lang ako sa grocery. Bumili ako ng pang sabaw. Sarap ngayon ng may sabaw. Ayun. Wala pa daw yung mag-ama ko, di pa nakakauwi. Bukas na lang siguro kami bibili sa baklaran ng uniform ni Chris. I'm home na guys. Habang nanonood ng balita, nagluluto na rin ako. Ito na yung puchero. Puchero may sabaw guys. Ayun. Parang sinigang sa kalamansi. So, madalas namin niluluto sa vlog na to, diba? Lagi kong na-vlog to. Ayun, ginisa lang yung bawang, sibuyas, kamatis, tapos yung meat, tapos meron siyang patatas, and then kung ano yung mga gulay sa puchero, ganun din guys. Kaso ito, may sabaw lang talaga siya. So, parang, ayan, lumabo tuloy. Soup base siya. Ayan. Kulang lang ako ng Baguio beans kasi di naman kinakain yun. Kaya lang, pechay, bok choy, konting bok choy, pechay, tapos itong ano ba to? Cabbage. Yun lang. Tapos sa asima ng calamansi, yomers. Tapos bukas, tuluto kami dapat ngayon kasi Friday pala munggo. Bumili ako ng munggo.